mo wala mo. Nasa
Kembali.
nararamdaman.
Hello. Hello.
Yan naman, mamana. Wow.
Ano, okay ba? Ano ba?
mo ah. Gagawin ka. Hindi ka pa sinabi. Uwi na yan.
naman dyan.
Libanan. Wala bang si Dale? Si Papa. Ano? Wala ako? Ano tawag? Marvin! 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 Ano? Daw! Sana
Yan. Kung kailan
Ano, bigyan na. Sure.
Eh,
Ano ang ear health?
Uy!
Lagi mo dito. Apa, friend? Pero po. Apa, friend? Apa, friend po? Oh.
Nangyari pagkagawang
Ako. Hindi ako. Sa mama mo? Ikaw, boy? Ano pa kita? Ngati, ano?
Oh! Ito! Pati at tanganin si Kulawad.
Wala na.
Bago. Ano pa?
Ano?
Itaga.
ko yung ano, hindi mo. Sila mo
Buti.
Mais. Ano? Uy! Uy!
Bye-bye ka. Ayaw na yun. Ayaw mo. Pa ako na. Ada ko raw doon. Ayaw ba? Ano ni Mar? Mar. Ang pangalan ko ay pati na sa ano ba? Wala din mo lang. Wala ka sa tunay ba? Wala na sa pero ang Babae. babae. Ah! Ano ba?
Uy.
ako. Lang.
gusto sa inyo. Yes.
Sino ba ito?
Maganda ka. Ano?
Ano? Ito ba? Ano? Ano ba mag-apos si Kari?
Uy! Diba? Bilang gitu. Ha? Bilang gitu.
Gusto ko yung marabat.
Ako nabuwa.
Ang ginagawa ko, ano yun? Yo! Hindi ko na pa.
Nasayaw na. Ah. Hello.
Ang gula.
camera. Then,